Sa Tayabas nagwakas ang lumang tren. Ba't Luzon ang tumawag, ituloy mo hanggang dulo, kaibigan. Kaya't gumuhit ang bakal mula Quezon hanggang Albay. At sa gitna ng Danwin dumaan ang kapalaran ng bahayan. Lupa ni Don Juan, tahimik na paraiso, biglang naging pintuan ng hilag at timog na biyahe ng Pilipino. At nang dumating ang araw ng pagbubukas ng istasyon, si Manuel L. Quezon Seymang bumaba. Ito ang Del Gallego, ito ang bagong direksyon. Del Gallego, bayan na itinayo ng kamay, puno ng pawis, posited at pangarap na tunay. Sariles ng apoy, sa ilang panahon nakatindig ang pangalan mo. Del Gallego, hindi ka kailanman guguho. 1940, umangat si Manoling, pinakabatang gobernur, bitbit ang dugong matapang. Habang si Don Juan nagtatayo ng simbahan, paaralan, munisipyo, nagpapagamot ng may sakit, nagpapakain ng tao. Ngunit Mayo Orituiwan, dumilim ang araw, isang bala ang pumatay sa pag-asa ng lalawigan. At bago pa man matuyo ang luha ng bayan, si Don Juan naman ang tinamaan ng sakit na walang lunas. August 31, pumanaw ang haligi ng lahat. Del Gallego, bayan na itinayo ng kamay, puno ng pawis, posited at pangarap na tunay. Sariles ng apoy, sa ilang panahon nakatindig ang pangalan mo. Del Gallego, hindi ka kailanman guguho. Sa Paco, habang naghihinggalo, nagsulat si Don Juan, Pepeng sa'yo ang bokal sa umil, kasama ang anak ni Manuling. Ang kopra ng Kilbay at iba, para sa pag-aaral ng bunso. Ang Danwin sa umil, patakbuhin ni Batala, para sa lahat ng apo. Ba't lupa'y hindi niya hinati, kaya't ang mga anak nagbuo ng korporasyong mag-iingat sa lahat. Mga tagapagmana ng Don Juan Del Gallego, ingkang pangalan, Pipipinol sa Hong Kong Bank na kinuha ng Hapon nang dumating ang digmaan. Dumating ang sundalong Hapon, kinumpiska ang bangka, ang sawmil, ang makina, ang gasolina. Si Pepeng pinilit nilang magpatakbo ng halaman, kapalit ng isang sasakyan, kaya tinawag siyang kakampi, kahit hindi naman totoo. Ang dating karpintero ni Don Juan, biglang naging pinuno ng bayan. Ang mga kapatid na sa Paco nagtatago, nagtitipid, habang si Pepeng mag-isa sa Del Gallego. At ang asawa niya, mas piniling manatili sa Maynila. Nang bumomba ang Amerikano, nasunog ang barko, lumubog ang Barges, naglaho ang yaman. Kaya't tumakas ang pamilya, Pagsanjan, Batangas, sa kumbento ng mga pari, naghahanap ng ligtas na tahanan. Si Cova nag-iipon ng huling pera, nagpaupa ng truck, sinundo ang buong angkan. Si Juancho naligaw,
naging waterboy ng sundalong Kano. Ngunit lahat sila himala ng langit. Buhay kumpleto, nakabalik kay Paco. Pagkatapos ng digmaan, halos wala nang natira. Walang pera, walang barko, walang bodega. Ang natira lang tren ni Don Juan at sawmil sa Danwin. Kaya't si Pepeng nangutang, isinangla ang iba at bahay sa Paco para muling buhay ng negosyo. At para makuhang lumber concession, pumasok siya sa politika. At tulad ng ama at kapatid, naging gobernador ng Camarines Sur. Del Gallego, bayan na itinayo ng kamay, puno ng pawis, posite at pangarap na tunay. Sa riles ng apoy, sa ilang panahon, nakatindig ang pangalan mo, Del Gallego. Hindi ka kailanman guguho. At sa bawat anak, sa bawat apo, nananatili ang kwento ng dugo. Hindi ito yaman lang, ito'y bayan, pangalan at panata. Del Gallego, ang apoy na hindi namamatay.